siya ng oil para akong naglalaga ng spaghetti. Mga 2 kutsara yan. Pagkatapos, lagyan ko rin siya ng hindi madali yung pagluto ng ano dito, ng bigas ng arabo kasi matigas siya. Mga 2 kutsarita or teaspoon para may lasa siya kasi wala na siyang lasa, guys. Alam mo, guys, kung bakit nakasampung hugas ako nito para lang pumuti, tsaka binabad ko muna siya ng 1 oras. Ayan siya, pumuti na siya, so nawala ng lasa. Kaya luluto sa kanila doon, dito sa kanila. So ilalagay ko na siya. Kasi kumukulo na yung tubig ko. Kasi sa atin, mabilis lang naman magluto eh. Basta lang ilagay mo lang siya, hugasan, tapos ilaga, konti. Ito hindi. Para siya spaghetti. Siya. Mga 3 takal siya, guys, no? Pakuluin ko siya ng mga 5 minutes. Or 6 minutes, depende. Titignan mo kung medyo malambot na siya. Parang talaga siyang spaghetti. Nakakaloka. Kaya guys, pag naluto yan siya, haba. Haba ng onti. Sobrang tigas ng bigas ng India pala. Tulad sa atin. Na konting hugas lang, matudurog siya. Dito hindi eh. 10 hugas bago ko siya bitawan. Pero yun mo, ibabad ko pa siya ng 1 oras. Kung gaano siya katigas. Nasanay na rin ako. Mga ilang taon na kaya. 5 taon na kaya ako nagluluto nito. Ayan. Ayan siya. Ayan. Hayaan ko muna siya. Mga 5 to 6 minutes. Takpan ko siya ng konti. Maya-maya buksan ko siya. Baka umapaw naman. Ayan. Ayan na, guys, no? Konting baka kukulo siya. Ayokong umapaw siya. Kaya buksan ko siya. Hayaan ko muna siyang kumulo ng 6 minutes. Ayan. Tsaka i-drain ko siya mamaya. Ayan na, guys. Luto na yung ating kanin. Pwede na siyang salain. Yan, i-drain ko muna siya bago kaininan. Ayan. I-drain ko muna kasi medyo ito na siya. Na-drain ko na siya, guys. Ayan na, result na yan. Mahaba ng onti, tingnan mo. Ayan, tsaka maputi siya kasi hugas na hugas. So, patakpan ko muna siya ng mga 5 minutes ulit. Tsaka na siya maluluto. Ayan, mahinang apoy lang. Nasa low lang talaga siya. Kasi baka masusunog. Wala na siyang konti na lang yung tubig niya eh. Kaya, hina lang. Ayan na, guys, no? Ang luto ng aking kanin. Ayan, masarap na siya. Pwede na siyang i-hainin. Ayan. Tingnan mo. Ayan. Puting-puti. Kain na tayo. Magsasanok na ako.